na ano, na interior. Re-repair na po. Mangita po tayo ng ano. Mangita tayo na ito guys, walang guma guys, dito pwedeng gamitin. Dito pwedeng gamitin. Ito lang yung pwede. Dito pwede guys. Dapat may guma to guys. Nyo ito mamaya lumabas ito. Mamajikin namin to. Okay, mamajikin. Okay na, okay. Makita lang. Kaya akong video home. Alay ka. Pasok na natin ito guys. Anong tawag dito guys? Ito yung gum. Gum. Lagyan natin na ano guys. Lagyan natin na silak. Wala na yung silak doon. Ito na guys. Lalagay na natin. Para malaman nyo. Guys, para hindi masunog yung interior, lalagyan natin ng sin. Anong sin? Yero. Sin. Makita tayo yung ito guys, ito yung makita.
tayo guys kasi ang dumi-dumi. Guys, paabutin muna natin maluto guys kasi di pa yung mainit yung ano natin, piston. You know? Paabutin muna natin maluto. Medyo na. Tingnan natin guys kung luto na yan. Ang gagahin ito guys. Grabe. Watch and learn. Lagay natin sa tubig. Para may bala natin. Guys, hanapin natin yung kanyuto na sinulod natin guys. Kuling ko sa Drew. Okay, nawala mo guys. Guys. Tagal makita. Ito na guys, pagsuto natin dito guys. Matilyo. Maghanap tayo ng idok-dok. Dito guys, idok-dok natin. Matilyo para the best. Minus. Okay. Kaya sa Kaya pa Ito na guys, lumabas na yung luso. Ito na yung luso, lumabas. Lumabas na yung luso guys. Lalagyan na natin ng... Muna gamitin natin. Ana. Ito guys. Hindi na ako.
Isa. Sige. Video lang lagi kayo rin ka. Umuya unya na gay, wa pa kay nagsugod ang number. Sige. Bang sinto eh, ito tang ibutang sa. Sige na. Sige. So ayan guys, maraming Pagkatawa pag halita. Ano pag hinom po mo yung 1 2 3 go. Sige. Sige, play. 1 2 3 play.